Welcome to another episode of Cook and Talk TV, and I'm Vanch Padilla, and right now we are at the #1 seafoods restaurant in Northern Luzon. With me is Chef Joel. Chef Joel and Ma'am Tess Kokya. Hi po tayo. Hi. So, sila yung mga mai-interview natin at makakasama ngayon sa Cook and Talk TV, and this time we are going to share with you how they cook the beef stuffed potato, which is the specialty of Ma'am Tess. Yes, one of the specialty, and beef stuffed cauliflower, and the rest seafood na. So to make us kwento on how to prepare and how to cook that, I have to give the microphone to Ma'am Tess para ikwento sa atin kung paano ba niluluto at ano itong specialized recipe na to. Being wife of an Arab man, itong beef stuffed potato is ground beef and with parsley, onions, tomatoes, green pepper, and also of course with egg and breadcrumbs. Then we just after mixing all the ingredients, then we just then you have to put flour, then with egg, then fry it. So that's his beef stuffed potato, and you can do it also with cauliflower. So, ma'am, ito po ay isang halal food. So, sa mga kaibigan natin na naghahanap ng halal food, ito yung must try dito sa Salverios Restaurant. Tama po ba? Yes, of course, yeah. So, we have other food also like chicken roll with cheese like this. This is only, you can find only in Salverios, and this beef stuffed potato. So marami po talagang mga kakaibang recipe na dito lang natin mahahanap. Kaya sasampulan po tayo ngayon ni Chef Joel and Ma'am Tess nitong mga hindi mo makikita sa iba pero must try, kasi it's a combination of vegetable and meat rolled in one. So para doon sa mga hindi masyadong naghahanap ng mga pagkain na makolesterol dahil health conscious kumbaga, ito na yung recipe na kahit yung mga bata, even the kids will love. Ayan. So, tingnan natin, panoorin natin kung paano siya niluluto. Ididip muna sa flour. Tama ba? O sa egg muna. Okay. Then, ipa-fry. Atin namang isusunod yung crispy hito na isa sa mga specialty ng Salverios Restaurant. So, ang ating ingredients dyan ay isang fresh na hito, and then, ano pa to? Asin, tapos konting bitchin lang, tapos paminta lang siya. Okay, so may konti bang flour or wala na? Flour, tsaka cornstarch, okay. Tapos egg. Yon, so kanina, kinuwento ni Ma'am Tess na talagang fresh daw yung mga hito. Kasi kailangan buhay pa siya bago mo siya i-prepare. Okay, so pagka daw kasi frozen na, hindi na masarap yung lasa. Kaya kanina napansin natin dito na gumagalaw-galaw pa si hito bago siya dalhin sa ating lamesa. Unang-una po is ipa-fried po natin siya yung boneless. Ito pong boneless na to is na-marinate na po siya. May timpla na siya. Kasi pag order po kayo dito, ito automatic pwede na. Meron na siyang lasa.
So, i-deep fry na po natin. So, deep fry ulit. Okay. Half cook lang siya, yung tamang time. Hindi siya yung talagang pag umorder ka ng boneless bangus fried is talagang crispy siya. Ngayon ito pinagkaiba, ito medyo parang ano siya, half cook lang. Make sure na alam nilang buo pa rin yung boneless natin, nakaano siya, kaganyan siya. Nakatupi. Tapos ilalagay natin siya. Ayan. So, tinupi niya yung head tsaka yung tail, and then ipinatong yung kanyang filling, 'di ba? Tapos ibabalot siya sa foil. Lemon wedges. Okay. Para mabango, number 1. Papabango din. Gaano naman siya katagal lulutuin? Ano to, mga 5 minutes pwede na pag talagang mainit yung mantika. So ito, dito lang to sa Silverios restaurant. Okay. Wala nito sa iba? Wala. Okay, so ito ay must try. Yan, tapos natapos na natin lutuin ang lahat ng prepare ng Silverios Seafood Restaurant. So titikman natin ang kanilang mga specialties, starting with pinaputok na boneless bangus. Okay, so chef, please do the honor. So kwento mo sa amin ano nangyari. This is the result of pinaputok. Yan yung pinaputok na boneless. Ito yung bangus na nilagyan namin ng mga kamatis, ng mga with lemon on top. Pagkatapos then fry it again with the aluminum foil. Then serve it hard like this. We have also here Aurelianong bangus. Ito yung crispy hito. And this is the beef stuffed potato. Sa Silverios, marami tayong iba-ibang klaseng pagkain aside of seafoods. Siyempre, meron din tayong mga sisig, meron din tayong bulalo, ganun. At saka, ang Silverios is matatagpuan din sa Ordaneta, sa Bimali, and our main branch is here in Dagupan, Dawul, Arellano, Bani. Iniimbitahan ko kayong lahat na pumunta sa Silverios para matikman nyo yung mga masasarap na seafoods namin, and then also with our free entertainment. We have 2 bands playing every night and 1 at lunchtime, which starts at 12 also. Siguro tikman muna natin, then magpapasalamat na po kami sa isang opportunity na makasama namin at ma-host natin ang Silverios Restaurant, the best seafood restaurant in Northern Luzon. Thank you very much, and once again, atin ang lalantakan yung kanilang recipe. At syempre, nandito na tayo sa pinakamasarap na parte ng ating show, ang ating tikiman portion. So ang uunahin natin ay ang kanilang crispy hito na talaga namang sinasabi nilang best seller dito sa Silverios Restaurant. So titikman natin ang kanilang crispy hito kung talaga bang crispy siya. Fried ang lasa, pero yung flavor niya sumiksik doon sa meat ng hito. So okay siya. Sunod naman natin ang kanilang rellenong bangus. Sabi ni Ma'am Tess ay halal food din. So this is pure fish. Sana hindi siya maghiwalay. Good luck. Good luck sa kanyang very flavorful. As in, yung mga ingredients niya, in-embrace niya yung meat ng bangus para ma-come up at nagpabango yung raisin, no? Yung iba pang ingredients, yung vegetables, yung meat, and meron silang sikretong flavoring, di ba, na nilagay dito kaya siya masarap. At ito naman ang pinaputok na bangus. So sabi ni Chef Joel kanina ay pag-open mo daw nung
foil na pinambalot sa kanya ay lalabas yung aroma ng sesame oil. So tikman natin kung yung aroma at yung tinimpla niya kanina na sauce ay nag-blend doon sa bangus at ano yung epekto niya. Kumusta yung aroma at kumusta yung lasa. Sarap, kakaiba. Yung sesame oil, talagang malalasahan mo siya sa unang bite. Yung vegetables, nineutralize niya yung fish smell or yung fish taste. Kaya, salt, okay siya. Okay. The last but not the least, yung kanyang niluto na... Okay. So, ito naman yung kanilang beef stuffed potato halves. Tikman natin kung paano yung marriage ng meat at saka ng vegetable. So, yung patatas at yung karne. At ito din daw ay isang halal food. So, wala na siyang sauce. Good as it gets. So, tikman natin kung kumusta siya. Masarap to. Mas gusto ko to. Nag-flavor yung parsley. Tsaka yung beef, hindi mo siya masyadong malalasahan na meat siya. Pero, yung flavor niya talaga, siguro dahil sa marinade, no? Yung marinade na ginawa nyo, this is masarap. It's like lasagna. Diba? Sarap. Last, malapit na ako sa last, yung beef stuffed cauliflower, na parang ganun din. Nagkaiba lang dun sa main ingredient or dun sa beef stuffed cauliflower. So, tikman natin kung papaano nag-blend yung lasa ng matigas na cauliflower at matigas na beef na niluto siya at deep fry. Okay siya. Naging soft and slender yung cauliflower. Yung beef ay sarap. No? Tsaka yung kanyang butter, nag-enhance sa flavor. So, hindi siya masyadong maalat, hindi rin siya matabang. So, tama lang sa timplang Pinoy. So, ito, kung meron kang pwedeng sauce or gravy na pwedeng pagsawsawan like chili sauce or you wanted na bare siya, it can go. Pwede siyang ulam, pwede siyang appetizer, at pwede rin siya snack. Diba? Healthy snack para sa mga nagda-diet. Highly recommended. Vegetable and meat rolled into one. So, thank you Chef Joel for accommodating Cook and Talk TV. Maraming salamat. So again, this is Vange Padilla for another Cook and Talk TV episode.